Oh, Pros kamen. puros. Nagmay dito na onti mula na di daddo mga parte na dito taltanong. Banbantay matlati likliko dan may ginagapan mi nga balbalay. Pros kan partner. Oo. Kita am dagi din imas. Yung masarap daw. Oh, tulad nito oh. Ganito ang kukuhanin ko. Isa. Dito partner. Duwan. Wan JJ. No. Kita am di na mayat. Tamay matlati pa nagkaanta. DJ na. DJ dati ko ana. Tay. DJ dakdakkel. Ta. Di ba na imas si dakdakkel partner? Ay, dak ka lang. Ano mo batit? Ay, madin mo batit. Lulok ko na manin. Partner. Mayat samot na ito. Kita ka din na may partner. Man. Ay, toy. Medyo green. Di medyo paglaban nagpartner ti pagalaam. Di medyo the red naman eh. Tata. Dapat isagay sa nga kamatis dito eh. One, two, three, four, five. May salangan. May salangan. Hindi na ilaw-law dito kamatis dito partner. Ayun partner. Dapat lati bungbunga na na eh. May Mm. tayo, green. Kamatis. Green pa lang, green. Pampakinis. So, di ba? Pampalinaw partner. ng mata. O pwede ba yun? Di ba kalabasa yun? Ay, oo. Pwede rin yan, naman, partner. Kasi oo. Gulay. Gulay din yan. Gulay at Oh, prutas. ito, tama na ba? Sige, partner. Oh, marami na. Dagdagan mo pa, partner, ng isa. Yung Isa. mas malaki. Sa yung malaking. Parang mayroon dito. Magtagalog din kami minsan. Oo. Ilocano Tagalog. Isumit lang ka di. Isumit lang. Partner, okay yan. Okay. Masarap. Kanan mi dito eh. Taban nga silay. Sili. No naatahan nga nagasang. No naloomhan lata. Oh no. Okay. Antan. Saganan. Mantan. Makan tayo ti siling nga taban. Malinis. Limas niya. Kamait. Hamang hanga. Ya? Hamang hanga. Umawa kang partner. Ang partner. Naibuskon. So, itapon mo na kasi ayaw ko na kita. Hindi na kita mahal. Ito malaki, kaya ko ba to? No. Nalang nervous ako kasi. Naimas sa may partner. Limas partner. Diba? Gusto ba yabas? Tignan niyo sa loob.
Ay mas dito. Ay mas nga pang dulce. Mabalin mo yung mga kanon tibig-bigat dito. Urayhan ka nga mga tin na po. Nasustansya dagito kakabs.